So guys, lagad-lagad muna tayo dito sa ating first checkpoint sa CWC Water Sports Complex. Ayan guys, napakaganda dito. Ayan, shout out. So wala naglalaro eh. Hanggang sa may ano, sa palaruan nila. Lagad muna tayo dito. Napakaganda dito guys. Kung gusto nyo mag-relax and unwind, ayan guys, meron dito chair massage special guys. Ayan. So mag-wakeboard dito rin. Ayan, pwede rin kayo mag-wakeboard dito. Lakad muna tayo kasi first checkpoint pa naman tayo. So nating checkpoint ay sa ano na tayo sa Eco Park. Ayan. So dito si WC. Registration dito lang. So yung maglaro ng ano guys, ng wakeboard. Dito ka mag-register. Yes.